Malamig kasi. Malamig ang simoy ng hangin. Hangin, simoy, malamig. 20 minutes later. Ay, ang tagal ng helmet! Narinig yung camera, pero wala pa. Excited na ako. Moments later. How to set up? Ayusin ko lang. Prepare ko lang para magkabit ko sa How to set up ano yan? Ilaw? Apply. Blue water. Mokoto. Authorize yan? Authorized. According to LTO regulation. Policy and regulation. March 2016. Authorize. Nice. Dapat, ano siya, yung bulb nung LED light mo, 6 bulbs lang, maximum. Hindi na siya pwede maging 7. Hanggang 10. 6. Eh paano yan? Dalawa yung ilaw. Yun. Hindi pwede yung isa. Hindi siya pwede magkadikit. Dapat magkalayo siya. Tsaka ikakabit mo siya sa, ano, sa ibang lalagyanan. Bracket. Huwag sa, ano, sa shock ng motor. Shock ng motor. Sa clearance ng, ano, sa clearance ng fender. Hindi pwede. Tsaka dapat ilang degree yung baba niyan Basta para hindi makasilaw. Maximum ano. Agad. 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 45 degrees so sa ganun. Hindi siya nakatutok sa makakasalubong ng driver. Nax. Siyempre kahit ikaw may mga ganun din. Nax. So what's up guys? Ano nga channel mo? MOTOVLOG. Subscribe to my channel and like and share. Leave a comment. Any suggestions? Naisip eh. Nakakalasing ko lang ito kanina. Boy Sem. Yeah. Ngayon, set lang muna tayo. Tingin ang tuhod natin. Yan po yung nangyayari sa mga hindi nagsusuot po ng mga ano, ng mga safety gear, lalo na yung lipad at Okay, while waiting sa helmet, huwag tayo pang-contact. Hihintay natin yung helmet natin, ha? Galing, Ito, sir, galing ano? ibang bansa. Icon AIRFLITE BATTLESCAR 2. Lugi ako sa mga trabaho po ni ano, ni ay, shoutout po pala kay Reed na suot po yung ano, yung Raid for Speed ni Sir Z1000. Yeah! Sana ma-ride ko rin yun! Sir Reed! Pa-ride naman! Kahit isa lang! Pabomba ko yan. Dami pila. Inutang lang namin to pambayad sa ano nga yun? Tax. Inutang ko lang to pambayad sa tax. Gawa ng malaki pala ang tax galing US. Hintayin natin silang dumating. Kasi meron siyang maliit na bulsa dun sa table. Paano yung table mo sir? Ito, Huwag gawin mo yun. Benta mo na yun. ito ulit. 7,000. Damit niya eh. Sorry! Baka naman! Cinematic.
Enemen? Amen. Kahit isang ride lang, paride lang namin yung Z1000. Wow, relax. C1000 ha? Pengi. What's up, guys? Opya, manipak. Hello? Paulit? Sa Luzon, may gate na kulay blue dyan. Bandang kanan. Yung may bungo, yung may bungo. Sige, lalabas ako. Ha? Sige. Siyempre, hintayin natin tumawag yung duty sa post. BLACKSTONE, entry. Entry ko. Yeah, for info, nandito na yung deliver mo. Roger natin. Okay na yan. Enemen yan. Woo! Woohoo! Here we go! Wow! Ba namang camera to, naikot. Uy. Ganun lang muna tayo kunwari.